Nagka-short ride na naman tayo mga guys dito sa Inmalog, San Fabian, Pangasinan. One way talaga na ginagawa ko to de-stress myself is pag-connect ng sarili ko sa Mother Nature. In the past few weeks and months talaga, parang super disturbed and wala sa focus yung utak ko. Parang ganito sa pag-video ko kasi nag-1hand lang tayo niyan. Kaya sinusubukan ko talagang ibalik yung sarili ko sa momentum. Kaya ito, nag-rides tayo, dumaan tayo ng Binday Dam. Tapos umikot tayo ng Bisbisukol, then Ambalangan Dalin to the Inmalog. At sakto, pa-sunset na, nandito na rin tayo sa tuktok ng bundok. At tatambay lang tayo saglit sa isa sa paborito kong coffee shop, itong Highlands Cafe. At ito yung view natin mula sa taas guys. Makikita natin yung beach, tapos yung kanilang coffee shop sa baba, and yung sky. Nakakatuwa lang guys kasi may mga ganitong view na makukuha mo lang sa short ride.